Beril! 1, 2, 3, go! Mga ka-vlogs, bali ngayon maggawa tayo ng flag na binandira. Ayan guys, tapos ng ating bali malapit na itong matapos guys. Tingnan nyo, malapit na matapos. Ginawa natin na flag na binandira. So ngayon ang gagawin natin, lagyan natin ng pang para hindi mabali. Yan, ganyan. At paliparin natin to guys pag matapos na to. Ito yung ating gagamitin sa roll plastic. Maganda to guys kasi hindi to madali na mapunit. Yun, bali atin itong gagawin ngayon para pag matapos na to, papaliparin natin to guys. Hello guys, tapos na, kulang na lang ng araw at saka 3 bituin ating Philippine flag kite. Ayan, napakalaki na yun guys. Malapit na itong paliparin guys. What's up mga ka-vlog? Tapos ng ating saranggola na Philippine flag. Ayan, paliparin na natin to. Huwag na natin patagalin pa. In 1, 2, 3. Saktora na. Gamay rin kuha nga to. Adjust lang gamay. Ito guys, paliparin na namin tong aming saranggola. Napakahaba ng ating Philippine flag. Subscribe kayo sa ating channel guys, Chris Vlog. Ano mo? Isa mo na. Nak mau nak diremdagan lagi, remdagan ya. Apa dia nak? Ayan na, paliparin natin guys. Ayo ikurog ha. Medyo mahina pang hangin guys, kaka-vlogs, kasi maaga pa ngayon. Ayang mga atin iin Gede. Sasag lang gamay hangin tre. Wait dong. Angin na dia. Woi Beril. 1, 2, 3, go. Hinay mo lagi. Mana? Oh.
wala pang hangin. Wala pa. Ay, pa dito. Hello guys. Malakas ng hangin guys. Ating Philippine flag guys, nandyan sa taas guys. Oh. Ayan guys. Ayan. Sarap tingnan guys. Oh. Nakaka-proud ang ating Philippine flag guys. Medyo malakas ng hangin ngayon. Shout out sa mga kasamahan ko dito. Dilio on the moves. Mga ka-vlogs. Ito natin Philippine flag. Ang laki. Itinaas ang bandera ng Pilipinas. Right. Ayan na. Okay. Wala ba? Alright. May batang patungo rito. Kita sa ating vlog. Yan. Umokra. Yan na guys. The Philippine flag. Okay, right. Humokra? Okay, gasangin no? Go! Go! Salamat na ako. O nga naman. Salamat ko yun. Sana na si Pa? Ay, Somon? Ha? Layo pa kayo. Hot na mo, Chef. Abaw, soy, mabali papalupad mo anay. Hindi ka tungkol, hot na lang. Hot na yun, diya? Soy, masarap ka rin. Ano ko lang ito? Ayawan ako, mali ba? Mali nga rin, pag kuya ng ikuan. I-zoom yun, pwede mo i-zoom. Ay, zoom ko niya. Oh. The Philippine kite. Chris Vlog. Subscribe na mo sa Chris Vlog TV. Ayun na guys. Ano ba, murang hangin, murang naglipad ako. Gapak. Gusto lima makita. Guys, nasa taas ng ating Philippine flag. Ang tayog na ng ating Philippine flag na saranggola natin. Andyan na sa taas guys. Tingnan nyo guys, ang ganda ng lipad. Napaka tamis tingnan. Napakasarap tingnan guys ang ating sariling watawat na saranggola. Nakaka-proud dahil isa tayong Pilipino. Ang ganda talaga tingnan guys. Ubusin natin to guys. Mukhang malakas ang hangin. Ayan guys. Napakalaki ng binandira na to na Philippine flag kite. Ayan. Sa itaas na. Hindi na talaga mapipigilan guys. Ang tayog ng lipad ng ating kuwan.
saranggola. Hanggang dito lang tayo guys. Pinakita lang namin sa inyo ang ganda ng lipad ng ating Philippine flag. Please subscribe to our channel.